Thank you so much guys sa patamsak nyo na 4. Salamat. Thanks so much. Sir Bobby Arsigono TV, tamsak po, sabi niya. Salamat. Good morning po, sabi ni Sir Bobby Arsigono TV. Salamat sir sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat po. Good morning sa inyo dyan. Good afternoon dito sa amin. Saka good evening sa mga nasa US. Ayan. Bagong gising pa lang sir. Salamat sa 2 million people in the house at saka sa 5 tamsak. Good morning guys. Good afternoon and good evening. Welcome to my house. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat po. Jimones. Thank you so much. Hapon. Hapon na nga pala dyan. Sabi ni Sir Bobby Arsegono TV. Yes sir, hapon na po dito sa amin. Sa inyo dyan is morning. Madilim na hapon dito. At uulan na naman. Wala nang tigil yung ulan dito. Much guys sa 6 na tamsak saka sa matang
Bigyan lang po sabi ni Sir Bobby Arsegono TV. Ayan, thanks so much sir sa pabigi-bigi mo. Sa work ako na kasi sabi ni Sir Bob. Ayan. Sir Bobby Arsegono TV, Jim Mones sabi ni Sir Bob. Ayan, ayan. Salamat sa 2 matang andyan, saka sa 6 thumbs up. Thanks so much guys. Jim Mones. Ayan, ayan, naglo-loading na naman si Aling Loading. Palaging dumadalaw si Aling Loading sa aking bahay. Buti pa si Aling Loading at dumadalaw. Anong inulam mo? Calcium. Sir Bobby Arsegono TV at kay Marie Sinchay, sabi ni Sir Bobby Arsegono TV. Thanks so much. Buti na ano ko. Sana hindi naman na mag-loading. Bobby Arsegono TV. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Thanks so much sir. Salamat sa 4 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Salamat. Kay Marie Sinchay, thumbs up, sabi niya. Thank you so much. Thank you so much, Sisi. Sa 3 matang andyan. Thank you so much. Sa 8 thumbs up at saka sa 2 million people in the house. Salamat po sa pagdalo sa aking munting bahay. Thank you so much. Four million people in the house. Thanks so much. Salamat. Erwin War, pa-shout out
Lodi, sabi ni Erwin Rar. Shout out, may ka-shout out kay Erwin Rar. Ayan guys, may ka-shout out kay Erwin Rar. Ayan guys, si Erwin ay aking ka-GC sa Dreams World. Ayan. Salamat Erwin sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much. Make a shout out to you, Erwin Rar. Thanks so much sa pagdalaw. 6 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 8 thumbs up. Salamat guys.